Hello mga ka-busy mind. Ang ibahagi ko sa inyo ngayon ay ang diagram ng stop-start motor control na may kasamang trigang lights indicator para malaman natin kung ang control natin ay gumagana o anong sitwasyon ng ating motor control. Naka-stop ba or naka-start or naka-trip. Kaya ibahagi ko sa inyo para malaman natin kung paano ito wawiringan. So ito yung ating ginawa na diagram. So kung titingnan natin diyan, line 1 dadaan ng breaker direkta sa stop ng ating motor control. Yung stop ng motor control ay yung push button. So maraming klase ng switch kung saan ginagamit sa magnetic contactor. Pero yung ginagamit natin kadalasan ay yung push button na switch. So galing sa line 1 direkta sa normally close na push button. So ito ay in C. Ito naman normally open in O. So galing sa stop ng ating control direkta sa ating start na switch. Galing diyan papasok sa E1 ng magnetic contactor dito. Kikita natin diyan. Yan. Yan. So may E1 dito. Papasok sa E1. So yung line 2 naman natin, dito natin ikabit sa E2. Tapos dadaan ng auxiliary contact ng ating overload relay, itong OL natin. So dito doon natin makikita yung 95, 96 sa overload relay. So ang gamit ng overload relay, diyan natin i-set up yung amperahe ng ating motor. Kapag nag-overload na, sumobra na sa sineset up natin, itong 95, 96, mag-open ito. So mawala yung supply ng ating E1. So wala nang contact yung ating contactor. Yun ang function ng overload relay. So ngayon, sa stop start naman, hindi pwedeng walang latching ito. Kasi kung nabantayan natin yung stop start, pag push natin, nag-on siya. Pag binitawan mo, nag-off naman yung magnetic contactor. So ang gagawin natin, lagyan ng latching para mag-hold yung contact niya. Kaya nilagyan natin ng auxiliary contact na normally open. Itong 13 at saka 14 ng ating magnetic contactor. So ang magnetic contactor, maraming klase, maraming amperahe, pero yung magnetic contactor na ito ay dalawa lang ang auxiliary contact. So may maraming magnetic contactor na malaki, marami yung auxiliary contact. So dito sa E1 papunta sa ating start stop control, yung start natin, lagyan natin ng latching dito sa 13 at saka 14 para pag push natin dito,
yung supply, kahit nabitawan na natin dito, yung normally open kapag naka-energize na yung main contact natin, yung normally open, mag-close na yan. So dito na dadaan yung supply natin kahit binitawan na natin yung start na button. So tuloy-tuloy na ang pag energize ng ating magnetic contactor kasi yung linya dito na dadaan sa 13 at saka 14 kasi mag-close na yan kapag na-energize na yung holding coil natin. So sa light indicator naman, so kailangan itong lagyan natin ng light indicator kasi hindi natin malaman kung may supply ba ang ating motor kung wala tayong light indicator. So ang light indicator, tinatawag ito na first gang, second gang at saka third gang. So yung unang light indicator, dyan natin kinuha sa after ng start. Kasi pag post natin dito sa start button, iilaw ito. So iilaw itong ating start. Ito ay start na indicator. Yan. So para malaman din natin na gumagana din ang ating main contact ng ating magnetic contactor, idaan din natin sa auxiliary contact. Kung malaking contactor natin na nakadikit dito na mga auxiliary contact. So halimbawa 13 at saka 43 at saka 44, yun ang normally open. So normally open yung auxiliary contact na ilagay natin diyan. Pag energize nito, nag-close ito, so iilaw yung ating start na indicator. Yun ang unang light indicator. Yung pangalawa naman na light indicator natin ay ang stop. Yan, stop indicator ito. So dito natin kinuha yung supply sa line 1, kahit saan natin diyan i-connect. Dito natin i-connect sa stop or dito, walang problema, basta line 1 yan, direkta ng ating ilaw, light indicator. Tapos idaan din natin sa auxiliary contact na normally close. So sa magnetic contactor natin, makikita natin diyan na 11 at saka 12 normally closed yan. Inse yan. So ibig sabihin, pag start ng ating magnetic contactor na supplyan na natin ito ay hindi iilaw kasi nakadaan ito sa auxiliary contact na normally close. Kapag nag-start yung ating magnetic contactor, yung normally close, mag-open ito. So wala itong ilaw. Ang iilaw lang itong start. So yun ang function ng second gang ng ating light indicator. So stop indicator ito. So kapag naka-stop tayo, pinost natin itong stop, ito ay iilaw. Namamatay itong
start na indicator. Yon ang function yan. Palitan sila ng pag-ilaw. Dito naman sa ating third gang na light indicator, iilaw lang ito kapag nag-trip yung ating magnetic contactor. So ito ay trip indicator. Halimbawa, nag-overload yung ating motor, yung normally open, mag-close ito. So, ibig sabihin, pag nag-close ito, iilaw ito na trip. So, tandaan natin, kapag ang normally close, nag-open yan kapag nag-energize na. Ang normally open naman, kapag nag-energize, mag-close niyan. So, kaya yung 95, 96, at 97, 98, magkasama ito sa overload. Doon natin yan makikita sa overload relay. Doon natin ito makikita. Kasama niyan. So, ibig sabihin, kapag nag-trip yung overload relay natin, ito ay nag-close. So, yung 95, 96 natin na auxiliary contact ng overload relay natin, ito ay mag-open. So, yung line to, hindi na makapasok kasi nag-open dito. So, namamatay yung ating magnetic contactor. So, nawala na yung supply. So, ang kahalagahan dito ng stop-start motor control, safety yung ating motor, hindi masusunog. Kasi, may protection tayo na overload relay. So, yun ang function ng overload relay. At saka mga first gang, second gang, third gang na indicator light. So, yun lang ang maibahagi ko sa inyo. Kung may natutunan ka sa video na ito, like and share. At huwag nyo nang kalimutan na i-follow nyo ako kung hindi pa kayo nakapollow. Okay, maraming salamat.